So, magandang araw YouTube. So, ngayon po ang ano ba tayo dito? Ang pinaka masaklap na mangyayari sa akin po dahil kailangan po nating alusin yung aking suwabing balbas at bigote. Ayan po. Bakit po? Kung tatanong bakit? Kailangan ko pong magpa-interview and kailangan ko magsimula ng panibagong trabaho na medyo clean cut muna tayo ngayon. So pipigilan nyo ba ako? Pipigilan nyo ba ako? Pero kailangan gawin ta. Naiyak na nga ako eh. Tagal-tagal kong ginawa to tapos sa isang iglap matatanggal. Ilang buwan na ba to? Hindi ko na alam eh. Hindi ko na alam. Basta, bahala na. Tingnan natin kung ano yung magiging magandang kakalabasan nito. Paano? Babalik tayo. Papakita ko nyo paano ko ayusin yung aking bigote at balbas. Keep in touch. So, nandito na po muli ako. At kinuha ko po yung ibang gamit. So, susubukan natin muna. I-brush yung balbas natin. So, babawasan natin yung bigote natin. Hindi naman natin aalis yung hindi naman. So, gagamitin ko po yung aking VGR Trimmer. Ayan po, cordless po yan. So, simulan natin. So, okay na po ba yan? So, tapos po yan, mabawasan natin yung balbas natin. So, gamit po ang aking Kemei silver number. Gamit po ang aking Wahl 1.5 guard. Inanin natin sa open. So, simulan natin sa gilid. Ayan, Andes clipper ko, malapad po yan. So para po gumawa ako ng line. So ito po yung target natin alisin. Yan, ganyang kahaba na yan. Ang diwa nila alam kung gano'ng katagal pinapahaba yan. Tapos gusto nilang pagupit, mga sira ulo pa lang.
Loko, nakikita nila. Ito po yan. Mabasa. Gummy Shave Line Shave Gel. Ano po, ito po yung shaving foam. So, pakita ko sa inyo yung pagkakaiba. Shaving foam is with foam. Oops. Actually, gel to. Pero kapag gel siya, pero pag winash mo siya, inirub mo siya, nagiging ano siya, foam. Two-face. Sino mas pogi? Ito o ito? Wala. Di ikaw ang pogi. Shaving gel na transparent. So, pump ko lang po siya. Oops. Ayan po yun. Shaving gel. Ito mahal to kaya konti lang. Labas nito ay hindi para sa mga bata,
gabay ng magulang na kinakailangan. Huwag nyo pong susubukan sa bahay ito kung hindi kayo marunong. So, ayan po. Gabay at patnubay ng magulang ang kailangan. So, ayan po. Paalala po huwag nyo gagawin ito na mag-isa na hindi kayo marunong. Pwede kayo mag-aral pero pag hindi nyo alam, pag alam nyo hindi nyo kaya, huwag nyo gagawin. Baka masakatan lang kayo. Lalo yung mga bata po. Lalo yung mga bata. Huwag nyo gagawin ito. Kasi may mga bata nanonood din sa akin. Hindi naman sila mga bata pero mga kasi mga nanonood yung paano yung mga gupit. So pero yung ganitong kailangan po from 18 years old above po. Ayan. Huwag nyo gagawin ito. So, mga ka-YouTubers, so ano pong masasabi nyo? Ayan, pag na ako. So, yan po yung grooming na ginawa ko sa sarili ko. Sana wish me good luck tomorrow because I have my job interview tomorrow and meron po tayong interview na pupuntahan mga kababayan ko. For those who are watching outside Philippines, I'm going to an interview for a new job. That's why I have to groom myself like this. So what do you think, guys? Please comment below. What do you think? Is this good or not? Is this better or the one that I have before is better? Comment nyo lang po kung ano maganda. Kung mas sayang nang hinayang po ba kayo sa balbas ko, sa pinahaba natin, or manghihinayang ba tayo sa bagong trabahong oportunidad na darating sa atin. Ayan po. So, sana may natutunan kayo at naaliw kayo dito sa konting kwento natin, ang kwentong barbero ni Sampitz the Hobby Barber. At wag na rin po kalimutang i-like at mag-subscribe po sa channel ko. At wag na rin po kalimutang i-click yung bell button para ma-inform po kayo sa mga susunod kong video. So hanggang dito lang po at kailangan ko na maligo, magbabanlaw mo tayo kasi puro buhok na yung katawan natin. At maraming salamat. Thank you very much for watching. Thank you for watching and I love you all.